Alright, magandang gabi, umaga, hapon, tanghali sa inyong lahat So I hope na nag-dinner na kayo Naririnig nyo ba ako ng maayos? So okay naman din, okay naman yung audio ko dito So I hope na nakapag-dinner na kayo And by the way, pwede naman kayo mag-dinner habang nanonood So magandang gabi sa inyong lahat ano? uh, naman kayo ng, Pil ng Pilipinas o so buong mundo nanonood So ngayon is sobrang lamig dito sa lugar namin Ewan ko sa inyo kung malamig din Ah uh, wala lang, share lang. Okay, so before tayo mag-start, oh, shout out muna tayo sa mga nandito na sa ating mga nanonood na sa mga viewers. And by the way, no, uh, i-share nyo to, mention nyo yung inyong mga uh, teammates, friends, or anyone na alam nyo na network marketers na matutulungan itong ating training. Okay, share nyo to sa kanila, mention mo sila uh, i-spam mo sa kanila. <laughs> De, joke lang. So, yun. Para i-share mo sa kanila para ano, ma-leverage nyo din. Especially kayo, kung ikaw ay may grupo na, i-leverage mo na to sa kanila. Kung ikaw isang upline, halimbawa, merong gustong magtanong na member mo, ikaw na lang yung magtanong para sa kanya, lalo na kung nahihiya siya. Okay? So, yan. I uh, hope narinig niyo ako ng maayos. So, shout out muna sa pinakaunang nag-comment, si Mylene Vallejo. Parang ikaw rin yung last week, no? Parang naalala ko, ikaw din yung last week. Okay, payaman. So, congrats. <laughs> pinakaunang nag-comment na nabasa ko dito. <clears throat> si Mylen Valeo. So, shout out sa'yo, Mylen. Payaman ka. Alright. So, yan. So, mga first timer, comment pala kayo dyan para mabigyan ko din kayo ng, ano, ng shout out. Uh, mga first time na manood nitong ating Q&A session. First time mo mapadpad dito, kahit na naligaw ka lang. di Diba? Halimbawa, nag-scroll ka sa Facebook mo, may nakita ka, ay, hey, ang gwapo. Tapos, pinanood mo. Di ba? So, yun. First timer. <laughs> okay. So, pagbigyan nyo na ako. Minsan lang ako mag-joke ng ganyan. Okay. So, comment kayo dyan sa mga first time. And, uh, itanong nyo na lahat ng gusto nyo itanong kasi hanggang ano lang tayo. Uh, mga 8.55. Or basta before 9pm. So, 8.59. <laughs> before 9pm kasi meron pa akong uh, training nito after nito para naman sa uh, team ko naman. Okay. So, sulitin natin. So, shout out kay Ivy, kay Claystone, Noel, RJ, Gerald, Boy, uh, RJ, o si Coach RJ, si sa mga leaders ko, Martin, Jen, Gerald, Reynold, GN, si kay Gels, Rain, Dairin, mayroon Ma nabanggit ko na, si Coach Kem, uh, Rufina, Jemmer, uh, Gerald, okay, Dapronete, tama ba, tama ba yung pronunciation ko? O si Coach Lubin, yung palaging first time. No, ganun naman talaga yung tamang mindset. Palagi, palaging first time. Pero huwag nyo itong gagayahin, ha? <laughs> okay, si Jonathan, first time. Okay, shout out sa'yo. Jonathan Malana. Tama ba? Uh, Angeline, first time din. Si Leng, first time. Andro, Ronnie, Meros, eh, Miraflor, Vicmar, Vivian, uh, Rex. Yan, shout out sa inyong lahat. Okay, so, yun. Ang lamig din daw pala sa, sa Riyad, no? Ang, ang lamig dito ngayon. So, ayan, sa mga first timer natin, no, shoutout sa inyo, uh, we hope na makasama namin kayo dito every Friday, 8pm Philippines time, no, kasi open naman ito sa lahat ng mga network marketers, uh, kahit saang company ka kabilang, as long as gusto mong maging ethical na network marketer, no, gusto mong umasenso sa ethical na paraan, wala kang niloloko, wala kang pinagsisinungalingan, wala kang minimislead, wala kang hinahype, no, So, kung gusto mong maging successful sa ethical na paraan, ito yon Okay? Uh, yun lang yung rule natin. Uulitin ko lang, nabanggit naman na dun sa intro. Huwag lang tayo mag-mention ng kan ating mga kumpanya kasi may mga kanya-kanya kumpanya tayo. Gawin natin siyang common ground. yon no, yun. Imagine nyo na lang na parang apply nyo ako for one hour lang. <laughs> yun lang. Tapos after nito, talo-talo na ulit tayo. Okay? So, uh, ito yung way ko para kasi mag-give ano, uh, mag back you know, sa ating industriya. Lalo-lalo na kasi nga, yun ang vision natin no, sa Ethical Nation na gusto natin na uh, mas dumami yung mga ethical networkers. So, ito yung isa sa mga paraan na ginagawa ko para mangyari yun. Okay? So, with that being said, sagot na tayo para hindi rin masayang yung mga oras nyo at uh, marami kayong matutunan tonight. So, first question from Gerald Subia. Ano po ang dapat unahin pag-aralan kapag bago ka pa lang sa MLM company? Okay. So, magandang tanong. Magandang tanong, Gerald. So, bago ko sagutin yun, iinom lang ako saglit right, So ano unang-unang dapat matutunan para sa akin, ah uh, ito yung tinuturo ko din sa mga ano ko sa mga bagong members ko ay mindset training kasi ito yung pinakang importante para sa akin sa lahat, no? Mas importante pa to kaysa sa skills. Okay? So bakit ganoon? Eh ang sa totoo lang, ang skills yung magpapa-income talaga sa iyo eh, no? Yung skills. Pero based sa experience ko for the past 7 years, na uh, nandito ako sa industriya, ng network marketing, ang skills may limit yan eh. Kaya ka lang niyan dalhin sa, may, may limit siya kung yung mindset mo may limit. So, ano yung ibig ko sabihin? Kahit na super skilled mo pa, kung mali yung mindset mo, hindi mo pa rin maa achieve yung success na gusto mo. Kasi na-experience ko yan. And I know na marami din sa sa'yo nakaka-experience na ganun. Bakit ganun? Ang dami mo nang alam. No, ang dami mo nang alam, marketing, Facebook ads, di ba? About sa product ng kumpanya mo. About, alam mo yun, yung na-memorize mo na bawat uh, ingredients, alam mo yung kung para saan, di ba, compensation plan, kaya mong i-present ng nakapikit, bakit di ka pa rin successful? <laughs> di ba? Nakapagtanong na rin ba kayo ng ganon? So, comment kayo dyan kung na nakapagtanong ka na rin ng ganon. Bakit ganon? Kabisado ko na lahat. No? Alam ko na lang lahat dapat kong malaman dito sa negosyo, pero bakit ganon? Di pa rin ako nagiging successful. So, dumating rin ako sa ganyang point. Kasi sabi ko, para sa akin, ang dami ko ng alam eh. Bakit ganun? Yung skills, meron na ako niyan eh. ah uh, mapa-offline man, mapa-online, kaya kong gawin. Bakit ganun? Di pa rin ako nagiging successful. And then later on, no, na-realize ko na yung mindset ko kasi yung problema. Parang ganito kasi yan. parang uh, para kang may kabayo, di ba? Para kang may kabayo, nakasakay ka sa kabayo, tapos syempre, ano bang purpose ng kabayo? About To ride nung mga panahon wala pang kotse. Diba? Nangangabayo ano ka. Tapos, yung kabayo mo, nung nakakita ng ano ng lawa lake yung kabayo kumakanan no nakita niya sa kanan yung lawa kumanan siya so ikaw hindi mo naintindihan kung hindi mo naintindihan kung bakit pipilitin mo siyang ikaliwa hindi mali mali yung daan diretso lang diretso lang hindi hindi kaliwa yung daan papunta dun sa gusto natin puntahan pero yung kabayo mo, de diretso yung kabayo mo, maya-maya kakaliwa, kakanan na naman. Papunta dun sa lawa, tapos ipipilit mo na naman, ikaliwa. Tapos didiretso ulit siya, maya maya kakana na naman. So, ikaw, nairita ka na. Tapos hinayaan mo na lang siya. Yun pala, kaya kumakanan kasi nauuhaw. No? pa insensitive mo naman kasi. <laughs> Kung nakakapagsalita lang yung kabayo eh. Boss, painumin mo naman ako. <laughs> Di ba pa? So, anong point doon? Ano yung, ano, ano yung anong ibig kong sabihin doon? Yun yung mindset natin. Yung kabayo. No? Kung ang mindset natin is nauuhaw, kahit anong pilit natin na skills, skills, no? Invite, power, payaman, motivate, di ba? E eh, nauuha yung mindset mo, kakanan at kakanan yan. For example, hahataw ako, hahataw ako, maya-maya, nag-ML ka na. hahataw <laughs> ako, hahataw ako this day, this time, focus, seryoso. na maya, nag-Netflix ka na. <laughs> Nagtetelebabad ka na. Kung uso pa yun ngayon. Di ba? Kung ano na ng kalokohang ginagawa mo sa sa Facebook, nanonood ka na ng mga walang kwentang video sa YouTube, 'di diba? Kahit anong sabi mo sa sarili mo na hindi focus, hataw, Hindi nangyayari. <laughs> 'Di ba? Relate, Re -re relate much. 'Di ba? Kahit di kayo umamin, alam mong ginagawa mo 'yan. No, kasi ginawa ko rin 'yan, dami-dami ito. Lahat tayo gumawa niyan. So, 'yun ang importance ng mindset. Kaya kung mapapansin mo, no amount ng motivation or positive thinking yung makakatulong sa'yo para maging successful. Kasi kung mali yung mindset mo, walang kwenta lahat yun. Pati skills, walang kwenta lahat yan kung mali yung mindset mo. Kasi ang skills, kaya kang pakitain ng malaki niyan eh. Pero hindi ibig sabihin, kumikita ka ng malaki, successful ka na. ba diba? Madalas kasi yun lang yung measurement natin ng success eh. Pag uh, kumikita ng malaki, milyo, milyonaryo, successful na. ba diba? Sa dami ng tao na na-encounter ko, hindi totoo yun. No, isang ano lang yun, isang measurement lang ng success, pero hindi eh. Kasi marami ako nakita, nakilala, nakumita ng malaki, tapos nung mabagsak, nawala na. Nag-quit na lang. Anyari. <laughs> di ba? O ano ba 'yon? Uh, 'Yun ba 'yung characteristics ng successful na tao? Pag bumagsak isang beses, quit na. Pag bumagsak isang beses, reklamo. 'Yun ba ang characteristic ng isang successful na tao? Di ba? Pag bumagsak, nagkamali, nagfail, di ba? Nagback from scratch, sisisihin kung sino-sino. 'Yun ba ang characteristic ng isang successful na tao? 'Di ba na, naintindihan nai niyo yung sinasabi ko? I hope nagigets siya ko ano yung sinasabi ko. So diyan napapasok yung mindset training. Hindi ko sinasabi na puro mindset training na lang tas wala nang skills. No, ang point ko, yun dapat yung priority mo na matutunan. More on personality development. Paano ka ma-develop as a person? So usually, tinuturo naman na to sa mga network marketing companies. And para sa akin talaga, ang network marketing industry natin ang may pinakamagandang mindset training sa lahat no? I'm sure halos lahat kayo dito kilala nyo si Idol Kong TV, di ba? Mayroon siyang one time na video na nagpapasalamat siya sa network marketing dahil sa mindset na naiturong naituro sa kanya. No, even though hindi niya pinursu yung industriya natin, pero napakalaking factor ng mindset na training na natutunan niya doon para maging successful. Pa, hindi lang siya, marami pang ibang ganun. Yeah, marami pang ibang ganun. So, yun yung sinasabi ko, sobrang powerful. Okay? Pero once again, hindi ko sinasabi na kalimutan mo na yung skill. Hindi yon ang point ko. No? Magbigay ka ng priority sa pag-train ng mindset mo. Okay? So, unang-una -una sa... Ano yung mga example ng mindset training? Uh, hindi pwedeng... Hindi ka pwedeng magmadali sa negosyo. Ito yung nakaka, -naka <laughs> Ito yung nakakashit sa ating mga Pinoy. Sa, sa, huwag na tayong lumayo. Sa ating mga Pinoy. Natatagal ka sa success sa resulta na 3 months, 6 months, 1 year, 2 years, di ba? Natatagalan ka sa sa result. Pero bakit pag nagtatrabaho, hindi ka natatagalan? Yung ideal na retirement usually nag-start magtrabaho at the age of 20 usually, di ba? Tapos 40 years hanggang retirement 16, hindi ka natatagalan doon. Kasi gumikita naman eh, kita, every month gumikita. Eh, computing mo yung Computein mo yung kikitain mo for that 40 years kumpara sa kikitain mo dito kapag naging successful ka within the next 3 years or 5 years or even 10 years. Tingnan mo yung difference. No? Kausapin mo yung mga, I'm sure, I'm sure kung, alam nyo yan, tinuturo naman to sa mga typical na network marketing companies. Tinuturo yung about dito. Yun yung nakakashit, di ba? Isipin mo na may ginababagalan sa result dito sa industriya natin na inaabot ng ilang buwan o ilang taon. Pero dun sa 40 years hanggang retirement, hindi natatagalan. Hindi ko maintindihan. Hindi ka naman bibigyan ng freedom nun. <laughs> hindi ka naman bibigyan ng time and financial freedom nun. ba diba? Ito, sorry to say, pero usually, pag nag-retire ang isang tao na may pension, saan napupunta yung pension niya. Yung typical na Pinoy lang, hindi yung mataas na mga ranks like mga doctors, mga engineer, ibang usapan na yung mga yan. Pero kung hindi naman tayo ganon 'di ba? Usually sa napupunta yung pera nila pag nandoon na sila sa age of retirement pension sa gamot, sa maintenance. Hindi naman 'yun hindi naman 'yun ba yung gusto niyo? O bakit ka maiinip dito? O, 'yun yung hindi ko maintindihan din. Na nakaka-shit. Kaya 'yun yung palagi niyo na naiisipin. 'Yun yung mga, yung mga ganong mga ganung klase ng mindset training. Actually, madami din ako niyan. Search niyo dito sa Facebook page ko, search niyo sa YouTube, marami ako about 'yan. Okay? So, ano yan eh parang yung ano parang yung attitude skills na ganun pero para sa akin mindset slash attitude 85% 15% yung skills kasi yung skills madali lang eh, kinaka copy paste lang eh halos copy paste lang eh anong sasabihin sa prospect kapag ka ganito yung sinabi ito sabihin mo diba? halos copy paste lang 'di ba paano i-promote ano yung ano anong anong script yung pwede kong sabihin para makapag-invite halos copy paste na lang yung, yung ibang hasenyo literal eh, to yung posting nyo, copy paste din 'di ba So, skills. <laughs> Kinukopia lang halos yan eh. Pero kung hindi mo naintindihan, ito, ito nangyayari. Kapag hindi mo naiintindihan yung mindset behind the skills, ito yung nangyayari. Ginawa ko naman yung tinuro ni Appline. Assuming na ethical siya. Ginawa ko naman yung tinuro ni Appline. Pero bakit wala pa rin resulta? Yun yung nangyayari. Eh yun ang ginawa ni Appline. Nagkaresulta siya. Ginawa ko. Ba't di nagkaresulta sa akin? Kasi nga mali yung mindset mo. Hindi mo naiintindihan or sana sana nga sana inexplain niya or kung hindi niya na explain hindi niya na explain kung bakit ganon di ba bakit yung ganon yung pinagagawa niya sa di ba hindi mo na na it will take some time it will take some practice di ba kasi inexpect baka naman inexpect mo di ba gawin mo uh, gawin mo lang kung ano yung tinuro niya sa tatlo limang tao tas aasenso ka na napakalaking kalokohan nun meron nga ako recently na post kahapon ba nung isang araw na ang nakikita lang naman ng mga tao sa mga iniidolo nila, sa mga lodi nila na successful is yung success. Pero hindi nakita yung libo-libo o baka milyong-milyon pa na rejections at mga pagkakamali at mga sakripisyo na ginawa nila para ma-achieve yung success na yun. Di ba? So, yun yung, ano, yun yung point ko about doon. Kaya, mindset training. Walang katapos ang mindset training. Okay? Kasi hanggang ngayon, ako mismo nagtitraining pa rin ako ng mindset ko, dinidevelop ko pa ulit-ulit. 'Di diba? May mga training ako na pinakikinggan na paulit-ulit-ulit lang. 'Di ba? Kasi para sa akin, masasabi ko lang na naiintindihan ko na 'yon kapag na-achieve ko na 'yung next level ng success na gusto ko. Kapag hindi pa, hindi ko pa 'yon alam. Okay, hindi ako acne. So, 'yon. I hope na nasagot ko 'yung tanong ni ano. Sino na nga nagtanong? Wait, hanapin natin 'yung pangalan. <laughs> Ayan, si Gerald. Okay, sorry, sorry, Gerald. Okay? So, 'yon. Next question. Okay, next question. Uh, ito, si Jemmer. Okay lang ba pagsabayin? Okay, for Jemmer, senior, tama. Okay lang ba pagsabayin ang pag-invite at selling kahit wala pa ako result? Kasi parang nahirapan ako, parang walang naniniwala sa akin. Ito yan. Itong Ito yung isa sa mga, ano, ito yung isa sa mga, tawag dito, uh, backward thinking na tinatawag. ba? Diba? Pakinggan nyo itong sasabihin ko. Tapos, i tapos i-comment nyo dyan sa iba ba kung ano yung magiging reaction nyo. Okay? Kung ano, kung ano yung magiging reaction nyo. Pakinggan nyo itong mga sasabihin ko. Okay? Saka na lang ako kakain pag busog na ako. Saka na lang ako magtatanim kapag umani na ako. Saka na lang ako mag-gym kapag ka na akong abs. <laughs> comment nyo kung ano yung reaction nyo. Diba? Pag, pag, mayroong taong nagsabi sa inyo nun, okay? pag mayroong taong nagsabi sa inyo nun, nagganon, ganon, ano, re ano magiging reaction mo? Saka na lang ako kakain pag busog na ako. Hindi pa kasi ako busog eh, kaya ayaw akong kumain. Saka na lang ako aani kapag, ka, ano, eh, uh, sa na lang ako magtatanim kapag umani na ako. Hindi pa kasi ako umaani, kaya hindi ako magtatanim. Na. Anong reaction nyo? Sige nga, i-comment nyo dyan sa ibaba. Okay, i-comment nyo dyan sa ibaba. Hindi tayo magpo-proceed sa kasunod hanggat di kayo nagko-comment dyan, di kayo sumasagot. Bahala kayo. Comment nyo dyan. Ano yung, anong reaction nyo doon? <laughs> ano ko nang pumasok sa isip mo? Di ba? Saka na lang ako kakain pag busog na ako. Sa lang ako mag-gym kapag may six-pack abs na ako. <laughs> di ba? Ha? <laughs> Kasi kahit ako makaraming nun, di ba? Ha? Ha? <laughs> Anong pinagsasabi mo? Di ba parang tanga lang? Di ba? O yun o, sabi ni Angelino, parang tanga lang. Ano, ano yun? So, natatawa tayo, pero sa totoo lang, Meron tayong ganyan ganyan tayo mag-isip. hindi na ako kasama. Dati kasi ganyan din ako mag-isip. No, kayo na lang. <laughs> ganyan din tayo mag-isip dati. Ganyan din ako mag-isip dati. Ganyan kayo mag-isip ngayon. Meron kayong mga ganyang klase ng uh, ganyang klase ng way of thinking. Okay? Kasi ito hindi lang kayo aware. Madalas hindi lang kayo aware. Okay? Ano, bibigyan ko kayo ng example. Okay, bibigyan ito ha. Sigurado ako sa inyo, sigurado ako sa pool kayo dito. Marami sa inyo tatamaan dito. Okay, kaya galingan mo umiwas, no? Mag, uh, mag, ano, mag ala ninja moves ka, no? Galingan mo umiwas, okay? Papatunayan ko na meron kayong ganung way of thinking. Meron ka bang savings account? Lalo na sa inyong mga nagsisimula pa lang dito sa negosyo. No, mga one year below. Meron ba kayong savings account? Bank account? ba diba? Kung wala, no, sa mga meron, congrats. Sa mga wala, malamang ito iniisip mo. Bakit ako mag-o-opinion eh wala pa naman akong itatabi. Diba? Oh, isa na 'yon. Ito medyo itong kasunod na example eh medyo ano na, medyo medyo mahirap pero before pandemic kasi magandang example ito. Pero sasabihin ko na rin. May sino dito sa inyo yung may mga passport? ma diba? Passport. Kung meron, congrats! May passport ka. Kung wala, sigurado ko ito iniisip mo. Paano ako magpa-passport? Eh, wala naman akong pera pang travel. Backward thinking. Mga backward thinking na hindi obvious. Diba? Backward thinking na hindi obvious. Kasi... Kung isipin mo na mabuti, bakit? Anong mali doon? Tama naman na, ba't ako kukuha ng passport, di naman ako magta-travel, ba't ako kukuha ng savings account, wala pa naman akong isusob eh. Di ba, wala pa naman akong itatabi, wala naman akong isisave. Paano siya naging backward thinking? Paano siya naging mali? Kasi, ina-expect mo na wala ka talagang ilalagay doon. And that is part of the law of attraction, ewan ko kung alam nyo yun. Di ba? ina-expect mo na kagad na wala naman akong ilalagay eh. So, yun yung ina-attract mo. Wala ka talagang ilalagay. <laughs> so, medyo, medyo malalim na yun. Ayoko nang pumunta doon kasi hahaba tayo masyado. Pero, ewan ko kung Ewan ko, baka yung ba sa inyo, naituro na yun sa inyo ng apply mo eh. Matigas lang talaga ulo mo. Kaya di ka sumusunod. Pero nasa sa inyo naman yan. No? Dati rin, hindi ko rin sinusunod yung apply ko. Dati, No, pinakukuha niya ako ng bank Sabi ko, bakit para saan? Wala naman ako itatabi. Pinapakuha niya ako ng password. Sabi ko, hindi naman ako magta-travel. Wala nga akong pe. Sa pamasahe nga papuntang office, hirapan pa na ako eh. <laughs> Di ba? Kasi mas ano eh, usually mga bagwan, nagma, mga nagmamagaling eh. So, okay lang, naiintindi ako. Normal naman yan sa atin. So, ano yung point ko dito sa tanong ni, ni Jemmer? Ang iniisip niyo kasi, no, kailangan mo muna ng resulta bago, bago ka gumalaw. Ha? Yun na yun ang sinasabi ko kanina, ha? Yun ang sinasabi ko kanina, 'di ba? Saka na ako mag-exercise, mag-gym, mag-workout kapag may six-pack abs na ako. Ha? Hindi ba mauuna yung pag-workout bago ka magka-six-pack abs? Saka na ako kakain pag busog na ako, ha? Di ba mauuna yung pagkain para ka mabusog? Same with the, with the business. Mauuna yung pag-prospecting mo, pauna yung pag-inviting mo, mauuna yung pagbebenta mo bago ka rumisulta. Saan mang gagaling yung resulta mo, magic? Hintayin mo na magka-resulta ka, tapos tsaka mo gagawin? Backward thinking. Baliktad. tad <laughs> diba? So, I hope na nagigits nyo na kung anong sinasabi ko. Sa tingin nyo, yung mga law din na apply kaming mga nagsimula, nung nagsimula kami, milyonaryo na kami, ganon. Pagkasalan namin, milyonaryo na agad kami. <laughs> Sa tingin nyo, ganun kami nagsimula. Hindi, trinabaho namin, pa, para makarating kung saan nasan kami ngayon. sim same sa lahat. So, doon siya na, doon siya nagiging problema, backward thinking, hindi kailangan ng resulta para hindi kailangan ng resulta para magka-resulta, hindi kailangan ng pera para magka-resulta. Nagsimula kaming walang wala. Nagsimula ako walang wala. Pinangutang ko pa nga lang, ay, huling sahod ko yung pinakang unang beses na sumali ako sa network marketing 2013, huling sahod ko kasi huling sahod na yun kasi nag-awol na ako pagkatapos. <laughs> no? Uh, nagawol nag-awol na ako pagkatapos nun. Kaya, uh, wala nang sumunod talaga nun. No? Tapos nag-awol na ako, nag-full time ako kasi akala ko mabilis akong yayaman. <laughs> nabaliw ako eh. Baliw, nabaliw ako ng mga time na yun eh. Pero hindi ko pinagsisiyan yun kasi marami ako natutunan. No, kahit nagutom ako nung mga time na yun, wala na kaming makain, nabaon ako sa utang, okay lang. Marami ako natutunan doon eh. Wala akong pinagsisisihan doon. Hindi ako magiging Carl Serrano ngayon kung di ko naranasan yung mga yun. So, yun yung ibig ko sa Yun yung point ko. Ayusin mo yung, ayusin yung way of thinking nyo. Trabaho muna bago resulta. Magtanim ka muna bago ka umani. Okay? So, I hope naging klaro yun sa inyo. So, yan. Next question tayo from uh, Boy Villaro. Paano makapagsimula ulit ng back to zero? Nawawala din kasi yung mga members at din na rin ako nag-guide na mentor namin. Okay, from bra, f, uh, f, uh, back to zero. Okay, maraming beses, lagas. okay Para dun sa inyong mga nagsisimula palang mag-build ng team, dadating din kayo sa ganitong point. no Yung tinatawag na attrition o lagas. Uh, pagkalagas ng grupo. And that is completely normal. Alam nyo, Sobrang daming beses ko na nalagasan ng grupo. Tumigil ako sa pagbibilang yata nung ikalimang beses. Nung ikalimang beses na tumigil na ako sa pagbibilang. Kasi na-realize ko, bakit ba ako nagbibilang? Pag nagbilang ba ako, hindi na ako malalagasan? <laughs> hindi rin naman eh. Diba? So ano yung point ko? Anong, ang na-realize ko that time is, magpo-focus na lang ako sa kung anong kaya kong kontrolin. Kasi kahit sino, ang ito para sa inyong mga uplines, kahit sino, ang ma mo ng mga tao. Meron at merong quitter dyan. Meron at merong loser dyan. Wala tayong magagawa. Hindi ko na kontrol yan. Hindi na natin kontrol yan. Ang tanging bagay na kaya natin kontrolin ay yung mga uh, product, production na ginagawa natin. Activities na ginagawa natin. Which is selling and recruiting. Yun lang yung kaya natin kontrolin. Directly na kaya magbigay sa atin ng result. Selling and recruiting. Hindi rin training kasi kahit anong training mo, kahit anong motivation ng sabihin mo dyan, no kahit bawat minuto minumotivate mo yan, kung quitter yan, quitter yan, wala kang magagawa dun. <laughs> so, noong mga time na narealize ko to, ginib up ko na yung pagpilit sa sarili ko na kontrolin yung bagay na hindi ko kayang kontrolin. Hindi natin kayang kontrolin ng sitwasyon, hindi natin kayang kontrolin ng panahon, hindi natin kayang kontrolin ng ibang tao. Ha? Huh? Hindi natin kayang kontrolin kung anong iniisip ng iba sa atin. Wala, hindi na, wala tayong magagawa dyan. Sino yung kaya natin kontrolin? Bukod tanging isang tao lang. Yung taong nakikita mo sa salamin. At yun yung sarili mo. Huwag naman sanang ibang yung nakikita mo doon. <laughs> Nakakatakot yun. <laughs> Di ba? Sarili lang natin yung kaya natin kontrolin. Wala tayong magagawa sa kanila sayang ang oras natin kung palagi tayong kaya tayo nai-stress kasi pinipilit natin kontrolin yung bagay na wala naman tayong control kung nag back to zero ka ilang beses nangyari sa akin yan kung nag back to zero ka alamin mo mag-analyze ka di ba four pillars ng success decide take action analyze nandoon ka sa part na analyze eh, kasi hindi maganda yung naging result nag back to zero ka nalagas na yung mga members di ba i-analyze mo bakit kaya ganoon yung nangyari isa na binigyan na kita ng sagot Binigyan na kita ng sagot. Sinabi ko na kagad kung anong sagot. Ano yung sagot? Kahit sinong ma-recruit mo, meron, meron talaga dyan titigil. Meron, meron talaga dyan mag-quit. Kung sila lahat ay naubos, posible na ang konti kasi nang nire-recruit mo. So, sorry to say, pero ikaw yung may kasalanan. <laughs> Ganun talaga eh. ba diba? Ang konti nila. Or, pwede rin na may, ano, pwede rin na another reason, may problema sa'yo. Kasi ito yan ha, palagi nyo tatandaan itong uh, ito yung sinasabi na taking 100% responsibility sa result natin, sa nangyayari sa atin. Every time nagkakaroon ng problems, okay, ayaw ko siyang tawagin na problem, mas prefer ko siyang tawagin na challenges. Okay, every time na nagkakaroon ng challenges sa atin, ng mga na-experience natin, always assume na ikaw o ako, sarili ko, sarili mo, ang may problema. Okay, always assume kahit hindi naman talaga, pero always assume, doon ka magsimula. Halimbawa, nag-quit yung mga members ko. Ano kayong problema sa akin? Instead na, eh, tawad kasi sila, eh, loser kasi sila, sabi ni Coach Carl. Quitter kasi sila, eh, kasi ganito sila, eh. Diba? So, bakit ganon? Bakit yun, bakit yun ang way ng thinking? Bakit ako muna? Bakit tatanungin ko ano kayong problema sa akin? Uulitin ko kung ano yung sinabi ko. Sino lang yung control mo? sino lang yung bukod tanging tao na kontrol mo? Kapag sinisim mo ba sila, may magbabago ba? Pag sinabi mo, ay kasi ano sila eh, ganto sila eh, loser sila, quitter sila eh, may magbabago ba? Pero pagka yung sarili mo yung sinisi mo, hindi, hindi self-pity party ha? Hindi yung kawawa naman ako. Kasi ako may gawa eh. Na hindi, pagiging loser yun. No? Pagiging, ano, madrama yun. No, hindi kayo pumasok dito sa negosyo natin para magdrama. Kasi kung gusto mo magdrama, magartista ka na lang. No, hindi hindi yan para dito. <laughs> hindi pwedeng an uh, madrama dito sa negosyo natin. Ang sinasabi ko is taking responsibility in a ano, uh, logical way, hindi emotional na way. Ano kaya yung problem sa akin? Ano kaya yung pwede kong baguhin? Ano kaya yung pwede kong i-adjust? So, yun yung mga tanong. Yun yung mga tamang tanong na itatanong mo sa uh, sarili mo. Kasi may magagawa ka eh. Siguro ganito, siguro ganyan or seek counsel sa yung mga uplines. Upline, ito yung nangyari. Ganito yung way ng pamamalakad ko, ganto bababla, ganto yung tinuturo ko, bababla. Tapos nagquit sila, nalaga sila. Ano kayong nakita? Ano kayong problema sa tingin mo? Sabihin mo sa kanya lahat in detail. Diba? Ano nakita mo problema? Ano kayong problema sa akin, upline? Di diba? Naalala ko na nagsisimula ako. Matagal ko na tong ginagawa. Way back 2014. Naalala ko nakikipag one on -one, one on one ako dun sa mentor ko dati kong upline. Tapos nililibre ko pa siya nga sa ano eh, sa sa fast food no. Kasi may nung mga time na yun kumikita na ako sa selling sa pagbebenta ng products. So nililibre ko siya doon. Tapos nagwa one on one tapos kinakausap ko siya. Sabi ko upline ano ba sa tingin mo yung ano yung mga nakikita mong mali sa akin? Yan ganun palagi yung tanong ko. Ano yung mga nakikita mong mali sa akin? Kasi nakikita niya eh kasi offline way noon mga time na yun offline magkasama kami palagi. Gusto ko sabi, sinasabi ko sa kanya, apply ano, direct to the point. Wag, wag mong paligoy-ligoy, wag mong lagyan ng sugar coating. Sabihin mo sa akin, wag mong isipin kung masasaktan ako. Kasi kapag nasaktan ako, baka totoo nga talaga yun. So, kailangan kong baguhin. Kailangan akong makita yung mga yun eh. Kailangan akong makita yung mga blind spot ko na pagkakamali kasi gusto ko talaga mag-improve. Gusto ko maging better every day. So, yun yung ano, yun yung sinasabi ko sa kanya. At ano yata yun, once a week lahat namin ginagawa yun. So, sabihin niya sa akin yung mga ano. Tapos nililista ko. Ito yung mga mali sa akin. Ito yung sa akin na personal perspective ko. Hindi ko na kailangan ng papuri. Alam ko kung tama ginagawa ko eh. Yeah. Hindi na ako kailangan purihin dyan. Ang, kailang, ang kailangan, ang ko na lang gawin, pag alam kong tama yung ginagawa ko, ito ko lang. Pero pag mali, kailangan ko siyang baguhin. Kaya gusto ko makita sa akin yung mga pagkakamali ko. So medyo, medyo weird, no? Kasi karamihan sa inyo, gusto nyo, ah, pinupuri, di ba? Okay lang naman yun, wala namang problema doon kaya hindi ka mag-grow doon eh. <laughs> ma ma, ma lang naman yung ego mo doon. Di diba? So, yun yung sa akin. Kaya every time nag back to zero, that is an opportunity. Opportunity yan para mag-start fresh. Na okay this time. Ito yung mga sa tingin ko pagkakamali ko, nag-consult ako sa upline ko, ito yung, mga. hindi ko na ulitin this time. Okay, try again. Try again. And this time, huwag ka na magbilang. <laughs> Pag nilalagasan ka ng grupo, wag mo nang bilangin na may stress ka lang eh. Tsaka wala ka naman magagawa. Palagi palagi meron at malalagas diyan. Wala tayong magagawa diyan. No, eh, hindi lang sa industriya natin kasi baka iniisip nyo lalo na kayong mga may uplines. Kayong mga pasali na sa ano, sa network marketing na nakapag-build na, nalagasan. So kayo yung makausap ko dito, hindi lang si Boy, no? Baka iniisip nyo kasi eh, sa industriya lang natin nangyayari yan. Sa tingin niyo sa industriya lang natin nangyayari? na nalalagasan, yung magre-recruit ka, dadami yung mga members mo, tapos mag-quit, mawawala, mauubos. Sa tingin nyo, sa atin lang nangyayari yan? <laughs> lahat ba na nag-enroll sa school, nakagraduate? Lahat ba ng pumasok sa, tra sa trabaho, lahat na promote, nag nagtagal? Di ba? La sa lahat ng industriya, may ganun eh. Ganun talaga eh. Yun yung mga bagay na hindi na talaga natin control. So, wala na tayo doon. Mag-focus tayo sa kung ano yung kaya natin kontrolin, which is sarili. Sarili. Okay, improve. Learn. Matuto ka sa nangyari. Improve. Try again. Hanggat hindi ka nagiging successful, try again. Sabi nga eh, ang isang winner ay dating loser na nag-try again. Hanggat hindi ka tumitigil, hanggat nandiyan ka pa rin sa laro, hindi ka pa rin natatalo. Okay? So, yun. So, next question. So, power ba? Payaman. Okay. Uh, Ito, si Noel Tolentino. Anong coach, uh, any tip po para sa aming mga single? Gusto ko po kasi mas palalimin yung why ko sa network, lalo na po nasa comfort zone. Ako, may office naman po akong ginawa dito, kaso po di po gaano nagagawa ng maayos yung network ko, gawa ng nauutusan. Madaling madistract sa ingay. Minsan din kasi coach kasama ko dito, negative. Okay, So, uulitin ko yung sinabi ko kanina, no? Hindi lang para kay Noel. So, by the way, yung mga nagtatanong, maraming salamat sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo, wala tayong training ngayong gabi. <laughs> so, maraming salamat sa inyo, na appreciate ko 'yan kasi marami rin natututunan sa inyo yung mga nakikinig lang. Okay? Uulitin ko. Dito base dito sa sinabi mo sa akin, alin dito yung mga bagay na kaya mong kontrolin at hindi mo kontrol So, yung mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, wag mo nang gawin, wag mo nang bigyan ng pansin. Yung mga bagay na kaya mong kontrolin, may magagawa ka yun ang gawin mo. So, for example, himay-himay natin to sinabi. Hindi ko alam, Noel, kung bakit mo pa sinabi yung about sa pagiging, <laughs> pagiging single. Hindi ko alam kung ano yung connect dito. <laughs> no? So, advice naman ito para sa lahat. Eh. No? single ka, double, triple, bahala ka sa buhay mo. Para sa inyo yan, okay? Palalimin yung reason why, una sa lahat. Hindi ko alam kung paano mo gagawin yun no wala namang hindi naman itong ating negosyo hindi to palaliman ng reason why tandaan niyo hindi to padramahan and usually based on my experience usually yung mga nagdadrama yung mga gusto ko kasi makaahon sa kahirapan yung pamilya ko eh matagal na kasi kami naghihirap usually yung mga ganon sila yung mga unang nagkukuit <laughs> yung mga ganon na grabe yung reason why mala MMK sila yung mga unang quitter, sila yung mga loser no kasi hindi naman yan palaliman ng reason why eh. Ang totoong mal, ang totoong tao na malalim ang reason why hindi nagsasalita. Hindi kailangan ipa ipaalam sa mga tao kung ano reason why niya. Humahataw lang. So pag naging successful, yun ang totoong may malalim na reason why. Nakita sa resulta eh. 'Di ba? Hindi hindi to pagalingan ng salita, padramahan ng reason why no? <laughs> hindi ko maintindihan bakit ganun parang may nangyayaring competition dito sa industriya natin na dramahan ng reason why. Walang kwenta yan kung wala ka namang ginagawa. Walang kwenta yan. No? Kasi ito, for example, yung mga ganun, yung mga napakadrama ng mga ano, yung mga gustong iahon sa kahirapan, yung mga ganun. Yung hindi naman sila nagsisinungaling, malamang totoo naman talaga yun. Wal walang kwenta yun, wala ka namang ginagawa eh. Diba? So anong anong ibig ko sabihin dito? So for example, uh, ito ang ito ang reason why ko ha. Sa, ito nabanggit ko na rin to sa sa mga previous live. Noong nagsisimula ako, iba na ngayon, iba na yung reason why ko ngayon. Pero noong nagsisimula ako, ang isa sa mga ang pinakamatinding reason why hindi isa, ang pinaka number one na reason why ko. Gusto niyo malaman? <laughs> ma kasi ako eh. 'Yun lang ang reason why ko. Kaya ako naging successful. Mapride kasi ako eh. Ano yung, anong ibig sabihin? Ayaw ko na dumating yung panahon na yung mga taong hindi naniwala sa akin, kaibigan, kapamilya, kamag-anak, ng mga hindi niwala sa akin, na maging tama sila sa dulo. Kasi nag-quit ako. Sabi na eh. Walang mararating yan eh. Networking bilog-bilog ka pa dyan pag ini-imagine ko yon nung mga time na yun, hindi na ganun ka grabe kasi wala na akong pakialam sa opinion nila eh. <laughs> kasi na-achieve ko nang gusto ko ma-achieve eh. next level na ako eh. Dati pag iniisip ko yon, grabe nang gigigil na talaga ako. Kahit anong gutom yung nararamdaman ko, kahit anong hirap, kahit nagdadrama pa ako sa hirap na nararanasan ko, pag ini-imagine ko yon, yun yung nagpapagigil talaga sa akin. Yun yung nagpapa nagbibigay sa akin ng energy para tumuloy-tuloy. Yun ang reason why ko. Ang babaw, di ba? Hindi para sa pamilya ko. Para sa magulang ko. Kasi matanda na mga magulang ko eh. Yun ang reason why ko. Kasi sa family ko, hindi naman nila ako kailangan. Yung, mga, yung family side ko, yung nanay ko, yun yung pinakamagandang naituro sa akin ng nanay ko, maging independent. Tsaka yung second father ko, maging independent. Walang asahan, kundi sarili. No? And ganoon rin naituro doon sa dalawa kong kapatid. So, hindi nila ako kailangan. Di ba? So, reason why ko yun, pride. Oh. Yung iba, baka isipin nyo naman, ah, kailangan pala ganun ng reason why para umas... Hindi! <laughs> hindi nyo naiintindihan <laughs> kung ano yung sinasabi ko. Ang point ko dito is, hindi yan, hindi palaliman yan, hindi padramahan ng reason why to. Walang kinalaman yun. Maliit na factor lang yan. Kasi nga, walang kwenta yung reason why mo kung wala ka namang ginagawa. Diba? Kung totoong malalim reason why mo, hindi kailangan malaman ng ibang tao yan. G Gawin mo na lang, patunayan mo na lang no sa gawa sa resulta hindi sa salita okay so yon next comfort zone my office tapos inauutusan madaling ma-distract sa ingay hindi di lumayo ka sa ingay lumayo ka sa mga taong nag-uutos sa iyo kung posible na ano nag-start ako nagkwento ko naman ito na napalayas ako kasi nag-networking ako then after a couple of months pinabalik ako sa bahay no ito yung mga time na medyo medyo kumikita na ako kahit papano So, afternoon bumalik ako sa bahay. Lumayas naman ako this time. Ako na yung lumayas. Bakit? puro negative sila doon eh. Puro distraction doon. Hindi ko kontrol eh. Diba? Palagi nanonood ng balita. Palagi nanonood ng drama. Ang ingay. Puro negative. Puro negative yung mga naririnig ko. Every day. So, ginawa ko, lumayas na ako. <laughs> no? Ito yung old school day, offline days. No? Ang point ko dito, wag niyong ano ha, baka isipin nyo, ah, kailangan ko palang lumayas. Hindi yun ang point ko doon. Ang point ko doon is gawin mo kung ano yung pwede mong magawa no para makaiwas ka sa mga ganitong bagay yung mga temptation ito ha distraction sa totoo lang ang distraction magiging distraction yan kung nagpapadistract ka kung hinahayaan mo last friday may nagtanong uh, gusto ko mag-focus kaso na ano eh nahihirapan ako kasi ano eh uh, nag, nag ano eh nang tawag dito naglalaro ng ML, ML yata yung nilalaro niya o mobile games na mobile games kasi na nadidistract ako eh bakit hindi mo kasi ina-uninstall? Bakit nandiyan kasi sa cellphone mo? Ano yon Nagkusa? Yung cellphone mo na i-download yun? Tapos kusa nag-open? Pag tingin mo, nag-open na ng kusa? Ganon? Ganon ba yun? <laughs> Ikaw rin yung may gawa nun eh. <laughs> hindi ka madidistract kung hindi ka nagpapadistract. Ano yung ibig ko sabihin? Isa pang, anad, isa pang example. Ang ginagawa ko noon, noong mga time na kaya ko pang tiisig yung distraction is, every time na nag, nagpapalabas na sila, sila ng TV ang lakas nung magpa-TV buhay pa yung lola ko mga time na yun yun ang ano nila eh libangan nila hindi ko naman pwedeng sabihin patayin nyo yan kasi hindi naman ako yung nagasto sa bahay nung mga time na yun so ginagawa ko nagpapasak na lang ako ng earphone pinapalakasan ko yung music tapos ang pinapakinggan ko ay training habang umahataw ako may iPad na ako nung time na yun kasi yung unang goal na na-achieve ko iPad 2 So, yun na yun lang yun yung ginagawa ko. Para hindi ko marinig yung distraction. Tapos, nakafocus lang ako sa activity na ginagawa ko. Prospecting, selling, inviting di ba yung sitwasyon na itong palagi yung tatandaan yung sitwasyon na nararanasan mo yung sitwasyon na meron ka ngayon it's either gamitin mo yan na excuse or gamitin mo yan na reason why it's either gamitin mo yan na excuse at magpaka loser ka o gamitin mo yan na reason why ay okay? para do sa mga first timer sana napanood niyo yung aking introduction no ako ay ano uh, real talk ako mag uh, mag uh, mag-training mag hindi ako nag So sugarcoat. Wala akong pakialam kung hindi mo akong magustuhan. Wala akong pakialam dyan. Ang sasabihin ko sa iyo kung ano yung totoo, kahit masaktan ka, kahit di mo akong magustuhan. Mas pipiliin ko na hindi mo akong magustuhan, pero sinasabi ko sa iyo kung ano yung totoo kesa friends tayo kasi nagsisinungaling ako. Ha? Yun yung way ng, yun yung personality ko. So, kung ayaw nyo, wala akong magagawa dun. Okay? So, yun yung sinasabi ko. Okay, balik tayo doon sa sinasabi ko. Ang sitwasyon mo, it's either gamitin mo yan na excuse at magpaka-loser ka o gamitin mo yan na reason why. Okay? No, ito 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 magandang magandang example. No. Para sa mga magulang diyan. Hindi ko magawa yung business kasi dahil sa baby ko eh, ang hirap. Imaginein mo yan ha? Ginamit pa na excuse yung anak. Sino bang may kasalanan ba't lumabas yan? <laughs> Ako? Anong kinalaman ko dyan? Diba? Or, pwede mong gawin, kaya talagang nagpuporsige ako dito sa negosyo. Gusto kong umasenso kasi para sa anak ko eh. Anong difference? Pares lang naman na anak. is either gamitin mo na excuse yan at magpaka-loser ka o gamitin mo na reason why para umasenso ka. Nahihirapan na ako dito sa sitwasyon ko kaya titigil na ako. Or, nahihirapan na ako dito sa sitwasyon ko kaya gagawin ko talaga ang lahat para umasenso para di ko na to ulit maranasan. Kita mo, Diba? Kita mo, kita mo yung ano, difference. Hmm. So, yun yun eh. Yun yun. I hope naiintindihan nyo itong ano sa itong sinasabi ko. Kasi pag naintindihan mo to, power ka. <laughs> Bayaman ka. <laughs> okay. Practice lang talaga ng perspective yan. Along the way, practicein mo lang na ganun. Practicein mo lang ng ganun. Every single day, nagsimula ako, talagang nag-immense ako, nag-immerse pala. Nag-immerse ako sa babad, nagbabad talaga ako sa industriya natin. Training, yun lang talaga pinakikinggan ko about sa success, goals, basta lahat na may kinalaman sa pag-asenso. Yun ang yun lang palagi kong pinakikinggan, yun ang yun lang palagi kong ginagawa. Basta may kinalaman sa pag-asenso ko. Pag walang kinalaman, hindi ko ginagawa. No? Yeah, marami ako mga time, marami ako sinakripisyo no nagsisimula ako. Na ngayon, binabalikan ko na kasi pwede na eh. <laughs> no? At saka meron na akong control. Okay? So, yun nun. Sa I hope na, na nag-gets yun. Hindi lang para kay Noel. Lahat ng sinagot ko ng na mga nagtanong, hindi lang para sa kanila yung sinasabi ko. Para rin sa inyong mga tatahitahimik lang dyan na tinatamaan din. <laughs> okay, marami ba natututunan so far? it's already 20, 20, uh, 8.50. Military time kasi sa akin. Kaya 20. Okay, it's already 8.50. I hope marami kayo natututunan so far. So, siguro mga dalawang tanong pa to. Okay? Ayan. Next question tayo. Uh, from Jonathan Mal Malana. Anong klase ng negosyo na guaranteed hindi ibab iba hindi ibabagsak ang puhunan mo? Yung ethical and lifetime talaga based sa mga nasalihan mo. What can you suggest? Walang ganon. Okay, wag kang mag wag kayong maghanap ng 100% guarantee. Walang ganon sa mundo na to. Yung mga nangangako ng ganon mga scammer yun eh eh, alam kasi ng mga scammer na yun ang gusto ng mga tao, kaya sila nabibiktima. Pero merong mataas na chance na negosyo na hindi bumagsak. Mataas na chance. Hindi kasi natin alam eh. Hindi natin malalaman. Hindi. For example, ito. ito, man, napakagandang example. yun. nangyari ng 2020. The best year. okay, nagjo ako ha. Uh, 2020. Diba? Ano nangyari? isang napakaliit na bagay na hindi nga natin nakikita ang nagpabagsak sa napakaraming negosyo sa buong mundo. Sa mga malalaking negosyo, even mga billion dollar industry businesses, bagsak. Wala namang nag-expect nun eh. Wala namang may gusto nun. Diba? Ano yung mga negosyo yung bumagsak, yung mga industry bumagsak? Yung sa mga hotel, sa mga uh, restaurant, fast food chains, diba? Uh, travel, bagsak. Nakakalungkot. Pero mga billion dollar businesses yan. So, walang guarantee. Yun ang point ko doon. Walang kahit anong guarantee. Okay? Kabilang na itong industriya natin ng network marketing. Ang napaganda lang talaga and talagang blessing kasi dahil sa online marketing. No? Hindi ko makakalimutan na nagsimula yung pandemic. Grabe hindi ako natakot eh ng mga timing kasi first time ko ma-experience no hindi ako natakot kasi para sa akin na mawawala din yan yun ang nasa isip ko eh parang ano lang yan hype lang yan no pero grabe di ba grabe nangyari pero yun na sinabi ko sa mga members ko nung time na yun mga leaders ko ituloy e, nyo lang ituloy e, nyo lang kasi yung mga kakompetensya natin matatakot yung mga yan sabi ko sa kanila opportunity to bababa, bababa yung kompetensya kasi matatakot sila kasi walang tamang pundasyon. O di ba? Pinakaunang tanong kanina, mindset. Parang prepare ako para sa 2020. Sabi ko buti na lang talaga. Sabi, buti na lang talaga. Grabe, grabe ang appreciation ko ng 2020. Grabe ang pasasalamat ko. Grabe. Hindi ko ma-explain, hindi ko ma-express na maayos pero grabe. Sabi ko parang prepare talaga ako para para sa pangyayari na 'to. Hindi ko naman 'to gusto, hindi ko rin naman gusto eh. Kasi maraming tao na apektuhan. 'di ba? Meron na kung meron dito mga businesses na dating pinupuntahan ko na nagsara. Nalungkot ako. Wala na sila eh. Y yung mga ganun, 'di ba? Pero, yun nga, ang point doon is hindi it's at it's not about the guarantee, no? Alam alam ang importante na malaman nyo is yung mga uh, yung mga red flags sa industriya natin. As much as maraming magagandang kumpanya naman diyan eh. Marami namang malalaki na kumpanya ng mga stable na na nag-exist pa rin ng even after the pandemic no para sa akin kasi nabanggit mo na rin naman dito ethical kasi yung hinahanap mo ibang usapan na yan uh, principles ng kul kultura principles ng kumpanya usually hindi mo naman ano malalaman yan, hindi naman nila sasabihin. Pero syempre, yung mga red flags, alam mo yun, para sa akin, kung ako maghahanap ulit ng company, ito ha, before ako mapunta sa current company ko ngayon, which is hindi ko babanggitin kasi bawal, no, before ako mapunta sa current company ko ngayon, nanggaling kami sa isang company na nagsara kasi walang tangible na product. No, wala produktong nahawakan. So, nung nagpunta kami dito, ni-research namin to for, I think, ilang months din, one month, two months, ni-research namin to, tapos nag-decide kami na i-meet kung sino yung kasi hindi ako yung nakakita sa current company ko yung leader ko eh uh, si Coach Linux so shout out sa kanya so siya yung nakakita eh so after that uh, nag ako na i-meet yung mga uplines na naging upline ko na ngayon so, ang sabi ko ang sabi ko sa sarili ko pag ako pinawer nito kahit maganda yung kumpanya din ako sasali baliwin, subukan mo lang ako baliwin. Yung lang nasa isip ko, Yung, hindi ko sinabi yun. Okay, nasa akin lang yon Akin-akin lang yon hindi ko sinabi, pag ako binaliw nito, pag ako pinawer-power nito, hindi ako sasali dito. Kasi ayoko ko ng ni eh. Nasa, ayoko ko ng hype na culture. Okay? Hindi nila ginawa. Okay? Tapos later on, nalaman ko na, yun pala, kilala na ako nung mga, <laughs> kilala, na ako, kilala na ako nung mga uplands ko. Nakikita na nila ako nun sa Facebook. Na alam nilang ayoko ko ng hyping. Yung pala nang nambabaliw din sila. Pero hindi, hindi sa totoo lang, hindi naman sila talaga nambabaliw ng yung typical na networking. Ah, grabe, power pa yaman. One minute, two million pesos. Yung, hindi naman sila nang gaganon. Di ba? Uh, nag, may mga baliwan. Hindi naman nawawala yung baliwan sa network marketing. Pero kami-kami na lang yun. Pero yung prospect, babaliwin, bibigyan ng false expectation, ayaw namin, hindi namin ginagawa yun. So, yun yung isa sa mga reason ba't kami nag-decide. Kasi based sa amin, sa principle, sa culture namin, nakuha kasi nung kumpanya eh. Akala nga namin walang, walang kumpanya na katulad ng prinsipyo namin eh. Akala namin gano'n talaga, puro hype-hype lang talaga sila eh. Di ba? Pero meron pala. So, yun yung sinasabi ko. Ikaw yung maghahanap niyan, base sa'yo. Ibang usapan na pagdating sa pagiging ethical, sa principles. Kasi hindi ko alam kung anong principles mo. So, nahanapin mo yung mga ganun na kumpanya. And, kapag mag-decide ka, no, huwag, huwag kang gagamit ng emosyon. Kasi yun nga sa akin, yun yung sample sa akin, red flag na kagad sa akin. Pag ako binaliw mo, thumbs down na kagad. Wala akong pakialam, totoo yan o hindi, wala akong pakialam. Kaya akala nung iba, uh, nung ibang mga networker dyan, babaliwan lang nila ako sa Ferrari o sa mga sports car. Okay, mababaliw ako. Asa naman boy. No? Acne na ako dyan. No, hindi sa akin yun. Ang, ang, ayaw ko ng ganun. Yun yung personal preference ko. Ayaw ko ng ganun. Okay. pero hindi ko sinabing masama 'yun completely, 'di ba? Hindi naman kasi may magandang side din naman yon pero ayaw kasi ng ganun. Mas marami kasi pangit na side 'yun eh. At ayaw ko na explain kasi hahaba tayo ng haba. Okay? So, 'yun. Walang guaranteed talaga. Humanap ka na lang ng stable na company 5 years at least 5 years and above. Diba may magandang products? Uh, yun, yung eh, mga, ano, mga, mga typical na ano naman yun, mga typical na ano, may magandang products, compensation plan. Hindi nakafocus sa recruiting. Okay, hindi nakafocus sa recruiting kundi product movement. Para sa akin ay yan ang personal preference ko. Product movement. Uh, hindi, tawag dito, hindi na nga hype. Hindi puro bukang bibig, 15 heads, 31 heads. Diba? Front loading ang tawag dun eh. So, yun yung preference ko. So, nasa sa inyo na yan. Bahala kayo. Kayo yung magre-research about dyan. Basta, so, yun, yun yung para sa akin. Okay? So, yun. Uh, it's already ah uh, uh, unfortunately, it's already 8.58. So, pasensya na dun sa mga hindi ko masasagot na na tanong. May mga na meron pa ditong tanong eh, sayang. No, sa mga ano, o oh, nga no, high proof. O oh, nga no? sumakto pala sa damit ko. high <laughs> proof. No? Uh, sumakto pala sa damit ko. Okay, so, pasensya na dun sa mga hindi ko masasagot na tanong. Time's up na tayo kasi meron pa training pagkatapos nito. So, I hope na dun sa mga nasagot ko na tanong, I hope na marami kayo natutunan no and uh, doon sa mga hindi ko nasagutan na tanong agapan niyo kasi next time ha friday 8 pm philippines time every friday 8 pm philippines time ginagawa natin itong ating ano Q&A session so agapan niyo para kayo yung unang magtanong at saka kayo yung una kong masagutan okay, so i hope marami kayong natutunan additional resources Uh, mga training na ginawa ko both paid and free makikita nyo kung pinapanood nyo to sa Facebook nasa taas yung description nandyan yung mga links no? pwede rin kayo sumali sa aming community sa Ethical Nation na group no, nandyan sa taas yung links kung ito ay pinapanood nyo sa YouTube nasa ilalim yung mga links so puntahan nyo na lang yun for additional training additional resources so magandang gabi sa inyong lahat I hope marami kayo natutunan na nakatulong ako sa inyo magandang gabi bye bye God bless